So lahat po ng mga nanonood ng aking thrifted or DIY, ayan, tinuruan ko na naman kayo kung paano magtastas at kung paano manira. Opo, dahil alam nyo kung bakit. Dahil dito matututo ko po. Hi, it's me, Aling Maria, and welcome to my channel. Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. And today, itong gagawin nating video is all about thrifted. Opo, thrifted to. Bumili po kasi ako ng damit sa 5 real. So, kung makikita nyo po, ayan, yung damit na polo na ito ay masyadong malaki. At ang nagustuhan ko lang po kasi dito ay yung kulay niya at saka yung kanyang tela. So, binili ko na siya. Sayang naman kasi dahil bibihira lang po yung ganyang kulay at yung ganyang tela. So, ngayon, hindi ko alam at wala din po akong idea kung ano yung mangyayari dyan sa damit na yan. Pero syempre, dahil ngayon, tinuturuan ko kayong manira na naman ng damit. Dahil siguro bumili ako ng damit na yan dahil wala na siguro akong masirang damit. Pero syempre, bago ang lahat, shoutout po sa inyong lahat. At don't forget to comment, like, subscribe, at pakiclick ang bell icon para like kang nanonotify sa aking vlog. At umpisa na po natin ang pag-makeover ng ating biniling polo. Nagsukat ako ng 2 inches mula sa baba ng armhole. At markingan ng pahaba at gupitin. Sukatin ang ginupit na body at gagamit tayo ng lining na kasing kulay ng ating damit. Nagsukat ako ng 5 inches at markingan. I-close muna ang placket. I-side close ang lining. I-attach ang lining sa body ng pa-reverse. After ma-attach, ay itap ng 1/16. After ma-plancha ay bastingan ng may sukat na 1.5 inches. Gagamit tayo ng 1 inches garter. Dapat ay sukatin nyo muna ang inyong bewang kung tama ba ang sukat bago gupitin.
Gagamit po tayo ng zipper foot para ma-fit ang garter pag nilagay sa body. Ilagay ang garter sa loob ng lining at i-fold ang sobrang lining papunta sa loob. Isukat muna natin kung may ire-repair pa ba tayo sa ating skirt. Sa natitirang tela ay tastasin lahat ang pang-itaas na bahagi ng damit. Nakagawa na ako ng padron. Nag-excess lang ako ng 2 inches sa center front at nag-marking lang ako ng pa-slant mula sa shoulder papunta sa center front. At sa back sides ay standard size lang ng ating katawan at nag-down lang ako ng 2 inches mula sa taas. Ilapat ang padron sa tela, ipin at i-fold ang ating center front at markingan at ikat ng may 1 inches sewing allowance. Same procedure lang sa back sides. At it-overlock ang shoulder at ang sides. At sa natitira pa nating tela ay magsukat tayo ng 5 inches ang lapad. Gumupit ako ng lining para gawing pang facing ng ating damit. At facingan ang neck ng back sides. Ikat ang sobrang tela at itap ng 1/16. I-fold ang front ng 1 inches. I-attach ng marking to marking ang front para sa overlap. At bastingan. At plansyahin na natin. Pagdugtongin na ang naikat nating 5 inches na natirang tela at i-fold ng 1/4 sa ladlaran para sa ating ruffles.
i-ruffles or i-pleats ang taas ng tela. Gamit lang kayo ng shearing foot para sa balancing pag-ruffles. I-join ang shoulder ng front and back. At i-side close. Facingan ang armhole both side. I-attach ang ruffle sa body. At isukat na natin. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any questions and suggestions, just comment down below. Diba? Napaganda ang paggawa ng ating na-makeover natin. Dahil dito, pwede natin siyang iterno sa iba't ibang mga damit. At bagay na bagay ngayong summer. So lahat po ng mga nanonood ng aking thrifted or DIY, ayan, tinuruan ko na naman kayo kung paano magtrastas at kung paano manira. Opo, dahil alam nyo kung bakit. Dahil dito, matututo ka po kung paano mag-assemble ng damit. Na ganito pala ginawa yun, ganito pala ang tamang sukat, ito pala yung dapat gawin, bakit ganito yung itsura ng damit na to. So ngayon, sa pagtatastas po ninyo ng damit, ayan, malalaman nyo na po kung paano siya inassemble. Hindi lang po ito basta naninira lang po tayo ng damit, hindi lang po tayo basta nagtatastas lang. Inaano lang po natin tong pagti-thrifted at pagdi-DIY dahil gusto ko pong malaman ninyo na hindi lahat ng mananahe ay marunong magtabas. Matututo po kayo kung paano po siya nire-repair, ina-assemble. So ngayon, lahat po ng mga tinastas po ninyong mga damit, pwede nyo naman po siyang gawing padron. Per size nga lang po, per size. So, kung ano po yung nagustuhan yung size, ayan, size ninyo, kung ano po yung size ninyo, kung ano po yung binili nyo size, gawin nyo pong padron, magkakaroon po kayo ng maraming idea sa lahat ng bagay, ayan, lalong-lalo na sa pagtatastas. Isa po yan sa mga magagandang i-start sa lahat ng mga mananahe. Opo, masalo kapag hindi po tayo marunong magtabas, dito ka lang po talaga matututo sa mga pagtatastas. Ako nga dati, dami-dami kong tinatastas, halos isang bundle, wala nang ako kinikita sa pabrika no? Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers ko and subscribers ko. Mag-like, mag-subscribe, at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang nanonotify sa aking video. And it's me, Ali Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.